guys, we're so bored. Wala pa daw pero kain ng kain na. Puro kain. Kain po! Nag-aantay kami ng sundo namin from Nueva Vizcaya. Kain tayo guys! Dana, alukin mo sila ng ice cream mo. Ice cream po. Hello po sa 9 viewers. Uy, ubos mo na po, par. Bato na. Ito naman, ano tayo? Ako kakain mo. Guys, kain po. Good evening din po, Sir Calvin Muling Bayan at kay Eddie RTV. Gutom ako sa biyahe. Pero kakadali dito, Cooper. Kakaano ko pa guys, kakarating ko pa galing mo. Saan mo magaling? Pogi ng aming baby. Si Cooper. Oh, mag-hi ka kay mo. Kay amo mong Schubert. Ito pinga basahin mo. Hello po, Ma'am Roslyn Husto. Wala kasi. Ba't wala yun? Ito na may dalawa. Thank you po, Joy Miguel. Ang cute-cute niya nga. Oh. Hello, mga ka-dragon. Alaga. Ang bait-bait niya. Nang po kagabi. Kanina kagabi. Ibang ko nung oras yun eh. Balik-balik siya. Talagang nagagano sa iyo. Baka pupo niya at saka ihi nandito kasi. Gusto niya ang damputin na agad. Gusto niya kunin agad. Hindi naman ni Cooper. Hindi kasi namin nabilan ng diaper agad eh. Siguro magaling yung kanyang tutor. Tapos hindi siya dyan mag-ihi. Sa galing. Very good. Punta pa sa sinima. Yes ma'am, nandito po kami sa North Olympus. So, malapit lang daw si Ma'am Tessa dito, Angelica. Kaya lang palis po kami ngayon eh. Papunta po kami ng Nueva Vizcaya. Inaantay lang po namin yung service na. Kamusta ka na daw, Dana? Punta kayo dito sabi ni Jam. Sa ano Jam, pag-uwi namin galing ano? Birthday ni Coco. Handa mo rin yung Jollibee na. Birthday ni Coco, birthday ni Charles. Dalawa silang birthday. Hello po sa ating 45 viewers. Good evening po. Good evening po. Kain po tayo ng ice cream. Shout out po kay Sir Bong Paredes from Binanganan, Rizal. Yan, nakauwi na si ate ng kanina sa Rizal. Ay, kahapon. Sabi ni Joy Miguel, maganda daw si Dana. Thank you po, Kama. Hindi siya naniniwala. Kaya tot lang. Payat lang talaga siya. Shout out daw po, Ben. Shout out sa nanay ko. Andito na ako. Daan kayo sa Ordoneta. Sabi ni Marie Chris Gandia. Ordoneta, Pangasinan. Didiretso po kasi kami ng Tarlac after namin sa Vizcaya. Sa Paniki, Tarlac. Tapos daan kami ng Philippine Arena. Sa The Garden. Ganda dun. The Garden. Dagal ko na din ang punta dito. Bago na kayo yung Shout out po kay Johan Ziri at kay Sandro. Hello po. Thank you po, Sir Joy Miguel. Shout out. Ano yun? Dana yung Call Epic. Bakit? Hello po kapatid. Call Epic. Hello po Sir Dario Mindaros from Saudi. Hello po. Good evening. Okay, medyo okay naman na po si Dana. Pinainom na namin ng gamot. Tsaka namin. Ang problema lang po kay Dana talaga, ayaw niyang may inom ng gamot-gamot.
Kanina nga, pahirapan pa kanina. Pahirapan kaliit-liit na gamot. Hirap na hirap inumin, dahil. Gusto niya gusto niya yung mga herbal mo, mga nilagang ugat. Hindi Mga kasi ipil-ipil, ugat nilagang- ng akasya. Hindi kasi sila nasanay mag-inom ng gamot-gamot. Mga herbal lang sila. Yung isa nga yung dahon na ng bayabas pinapakain sa'yo. Hindi na kami kainin din na tayo. Sanga ng bayabas. Hindi mo. Matamis. Ay, Leo City. Hello po, kapatid na Leo from Davao. Ang hangday. Hello rin po kay Orly Aguilar from Davao ba to? Waka pa. Saan ka lang dama? Pangit, pangit. Ano? Pangit-pangit. Saan ang gusto mo dyan? Yung chocolate lang. Pangit daw yung USC. Para pang si Cha, ayaw niya rin ng ano. Ayaw niya rin ng cheese. Gusto niya ng chocolate. Dapat may boys daw tayong kasama. Ito po si Cooper, boy. Nagkaroon kami ng lalaki, kaya lang aso pa. Hello po, Ma'am Daisy Pineda. Naubos na yung baso. Hindi mo na yung gamot na. Oh! Good evening din po kay Sir Aris Hipona. Excuse me. Kay Sir Kelvin Baging from Japan. Hello po, Sir Kelvin. Kain po. Kain Kain ng po pizza. sa ating ilang viewers na ito. 76. Kain po sa ating 76 viewers. Thank you so much po, Ma'am Erna Wise. Hindi rin ako yan. Hindi pa nanonood yung ano mo, oh. May totoong may-ari sa'yo. Ano, Gigi Bert? Si Subert. Hi, Hubert. Thank you sa pagsundo sa amin sa airport. Hello po, Ma'am Luz Biminta Buluran. Good evening po. Gigi, magaling ka na ba, Gigi? Ano naman? Hi, G. Je! Sana nandito ka. Sana na-meet mo si, Si Cooper. si Kuya Gilbert. Nantay ka pa naman ni Gilbert. Ikaw pa naman yung gusto niya makita, tapos wala ka. Ping, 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 ping. Ano yung sabi mo? Ano, Je? Sunod ka ba, Je? Isip ka pa, Je. May pagkataon ka. Pwede ka pa magsunod kung kaya mo. Si Cooper Jam, siya si Cooper. Mamimit niyo siya suwan. Ano ko, baka laruin ni Matmat yan. Baka balibagin ni Matmat. Hindi ko ako Hello sa mga kabagis. May jet lag pa si Dana. May jet lag pa nga po. Tapos babiyahin na naman kami pa, Biskaya, 4 hours. Nako. Kaya ka na? Kaya. Lak-lak. 4 hours na. Tama na oras. Malayo yun. Apat. Kamot sa ulo eh. Oo nga pala siya yung friend. Nag-post siya sa Facebook. Sabi niya, gusto ko nang umuwi ng Mindoro. Kaya nga, napapauwi na siya. Hindi na pwedeng lumipad ka lang ng gano'n. May isang araw mo pa dito? Miss na yung boyfriend niya. Nagkasakit po kasi si Gigi. Wrong timing yung excited din yun eh, magluwas kaya lang tinamaan ng trangkaso. Saan na yung gamot mong puti dyan? Nakainom ka ng gamot, Dada? Mamaya inom ka ulit. Lang ko namin. Nasaan na yun? Kain-kain siguro. Ay, excuse me. Ikaw naman, magkain Asan na yun? Yung puting kabot dito, kanina. Ayaw dati.
Doon na ako. Hindi ka ba nag-inom kanina? Nag-inom? Ka na mag-inom Inom ulit ako. tapos ay timpla Ilang ko oras? ng gatas. Wala pa 4 hours. Asa yung bulamin? Ando, Ito kayo nakikita, nagbubulang yung kan. Nahihilo na ako. Hi! Rusty Villar. Hello po. Hello mga idol kong DFL na magaganda at sexy. Boom. Enjoy sa inyong travel. Ingat and stay safe. Malayo din ang Biskaya Panorte. Enjoy na lang mga biyahe para di mainit. God bless. Thank you Hanapin po, na namin Sir si ano, Ras guys. Villarreal. Si Carlo. Pa-shout out kakabsat. Watching from South Korea. Kay Sir Bong Calderon. Hindi na siguro. Oh, andyan na si Joanne. Yan, galing kay Sir Arnel Legaspi. Kakarating niya lang po. Kararating niya lang po, may pasalubong po siyang pizza at saka ice cream. Pasalubong yan, di ba, te? Pero mamaya sisingilin na lang kami. Si Dana yan, sa Mills ni ice cream. Ice cream kasi gusto ni ni Dana Bells. Sabi, bili ka ng pizza. Ice cream sa akin, ice cream. Ano to? Vor red. Pan ka? Kaya, ano yan? Kaya, ano? Anong vor red? Ayun. Hello po kay Sir Jeffrey Fernandez. Nasa net 25 daw siya ngayon. Wow. Shout At out kay Ma'am Norlia Fernandez na nasa Rome, Italy. Ingat din po kayo dyan. Ganun kayo amin. Shout out po kay River and Wrestle Vlog. Dalhin nyo ng maraming plastic bag si Dana for emergency. Opo, nakahanda na po, Ma'am Juliet Valdez. Nakahanda na po yung mga namin, plastic. Handa na ba yung timba niya? Dati nagayan ng kape. Ngayon timba na. Saan sa Biskaya? Sabi ni Sir Albert Apuntan. Kita ko kahapon. Saan sa Biskaya daw, tay? Dupak. Dupax daw Sa po. mga nagtatanong po kung saan sa Biskaya, sa Dupax po kami. Dupak so. Hello kay Donato Iborra. Pero sa Hello. buti, kumusta po? Yan, hello po kay Sir Roldan Kudal. Dami ako pizza. Hello, Ate Joanne from Donato Ibora from Belgium. Hi, DFL. Hello rin po. Sorry po kayo sa Tarlac mga kapatid. Sa ano po kami, Sir Vincent Ramos? Sa ano po? Sa Paniki Tarlac. Sa Barangay Coral, Paniki Tarlac. Shout, Opo, Manong Arnel. Nasa North Olympus po kami. Ngayon. shout out naman mga Alcobar Ariel Pete. Hi, Madam Greta from kay Sir Jimwell Vlog. Hello po. Kain po tayo. Tawagan mo kaya ako sa Ano to? Drama Mine. Dalhin nyo ng Drama Mine si Dana. Pa-shout out from Taiwan. Hello po. Shout out po kay Sir Aldwin Loma from Taiwan. Mangantayo. Mangantayo mga kapabsat. Pa-shout out mga ading. Yan. Shout out po kay Ma'am Los Vivinda Pasinto. Hello po, Ma'am. Ano yung kinakain ko? Walang buti. Pa-shout out kay shout out po kay Sir Mark James Gould. Baka na ay. Naku, nandiyan na yata yung service namin, guys. Saan? Eh, nakanay. Dinunon. Hello po kay RC Archivido from Camarines Norte. Ano daw? Ano daw? Punta pa sa Iron? Naku, Dana, magbilis ka na.
Nandiyan na yung service mo. Papanan na. Layo. Yung pa nga. Papanan na. Sa Bisaya, ay sa Bisaya ka? Ay, may isa. Sorry man. Hello from Australia. Hello po sa buhay in Australia. From Australia. Okay na ba si Dana? Okay na po siya. Ano oras na? Sir Reynal. Ano oras ka makarating? Buti haan nga naulaw ni Sir? Dana dyan aeroplano. Naulaw nga. Naulaw nga. Bago tayo pala makarating. Uray na lang inig gaman duwang akima na king kastanan. Kulam nun dalipong dyan Pero wala aeroplano. yun nga. Pag sa aeroplano, Hindi, parang nagtaka na na ano eh. ko rin, yung may nag-comment kasi na yung sa tenga nga. Kaya parang naramdaman ko yun, yung parang, ting, Hindi nag-gano'n. naman na, hindi naman siya ganun nakagrabe dati kasi may ano pa yun, may mas malakas dati, nakakabigin talaga. Pero yung parang bagis mo, Ano kung sa akin hindi man nag-gano'n. Kaya pala, gumanon si Dana, oh. Dahil kumain ka ng ice cream, oh. Tulaw na. Parang may ano sa tenga ko. parang tutulong ka. Oo. Hindi kaya ginanong ko, oh. Ano no? Saan yan no? Aritaw? Aritaw? Ah, dito lang ako sa Aritaw, Kabagis. Lapit lang sa Dupa. Makita-kits po tayo dyan, Ma'am Rose Ann. Hindi. Punta kayo La Union. Ag surfing. Kay Jay San Juan. Balak po namin din pumunta ng La Union kung maluwag po. Dapat pinainom niyo ng namin si Dana nung pag-uwi niyo. Nagrigat mo pa inumang. Parang bata. Ay, parang Bata nga talaga. Gusto niya yung mga ugat-ugat. Ugat ng ipin-ipin. Doon. Ugat ng Asya. Ang dala lang po namin yung ugat namin. Wala kaming ugat na dala na mga May dala ka puno-puno. ugat ng pan, ng kahoy. Magandang gabi, Team DFL. Pa-shout out. Yan. Shout out po kay Bar Var Celestino. Celestino. Bar Celestino si Anding yun eh. Wawa. Ang kasama nyo sa biyahe pag nahilo, may nakasama kong Ganyan ganyan. sa Gabis. First time niya rin po kasi ano, kaya siguro talagang nabigla rin yung 6 hours daw ang biyahe doon. Di daw 4 hours. Naku, Dana, nadagdagan ng 2 oras. What? Parang Dana, hello ka daw kay Sir Elmer Ramos. Bundok lang. Pagitan Sa yung ng ano, sa yung professor. prop. Barangay Kumun Aritaw. Isang bundok lang daw yung pagitan. Pasyal po, asan ba siya? Dupax DS Bundok lang Barangay ang pagitan Kumun sa Dupax. Aritaw. Barangay Kumun Pasyal po kami dyan sa inyo. Kung gusto niyo po. Para may ibang pupuntahan naman po kami. Next time. Hi, Madam Greta. Pa-shout out. Frank Anapi. Sino? Yan. Si Sir Frank Anapi. Hello po, Sir Frank Anapi. Ayan na lang tayo. God bless po sa inyo. Wala na. Huli-huli kang kumain ng busag. Suga, guys. Next time, pasyal naman kayo dito sa amin sa Batangas. Saan po kayo sa Batangas? Dadaan po kami sa Batangas pag uwi. Hindi na po kami mag-aeroplano. Ayaw na ni Dana. Maglalandaman kami. Hindi lalo sa van. Girl, Hilo Tagailo. ka lang. Tingnan natin siya. Tingnan natin kung ano resulta ng hilo niya ngayong ano. Hello po kay Ma'am Bella from Canada. Yan, dito na tayo uupo sa unahan. O, ako tagahil. Ay, tagahil. Pasensya na lang kayo sa kalaparan ng mukha ko. Kasi is yung tanggap sa ganito. Na ano? Hindi ko siguro ako. Hello from Rome, Italy. From Francesco Cruz. Shoutout po sa Makaspak family from Bulacan. Susunduin ko si Audrey sa Ampid. Ampid. Uwi siya galing. galing. Ingat po ka Arnel. Ingat po kayo ni ka Audrey. Kita. Iwan ko muna kayo. Ingat po. Kita ba yun? Pa-shoutout naman kay mother ko, Lorena Valdez. Hello po, Ma'am Lorena. Dapat jet lang ni Dana. Dapat, hindi pa yung napugpukoy. Jet lag na. Shoutout TFL watching from PSA kay Sir Melvin Ramos. Hello po.
Wala na kayo ni Mr. Bugs. Wala na po, matagal na po. Hindi ko nagsagot. Hindi. Sa mga nagtatanong talaga, marami pa rin talaga rin nagtatanong. Wala na sila. May mga kanya-kanya na silang live. So, Live. love life. So, ayan na natin silang maging masaya sa piling ng iba. Feeling ng Pwede na. Sana all may piling ng iba. Okay. Oh, shout out daw. Mga Nagsas... Ano yan? Sa mahal. Hindi, nagsasawa mata ko, kakapanood ko sa vlog, panood ko sa inyo, ka-DFL. Thank you po. Buhat ng pagsakay sa airplane to Manila until now. Loda. Pa-shout out. Shout out mga ka-DFL. Hello po kay Samahang Samahang Mandaraga. Mandaraga. Hello Alam ko taga-oriental yan si Samahang Mandaraga. Hi po kay Sir Raven. Gandang gabi, Team DFL kay Kimpe Barzuela. Hello po, good evening din po. Kay Albert Aputan. Malayo kasi, mabasa eh. Masakit lang sa tinga. Tingang pagbuwan. Kaya mo. Tapos magugulat ka pa. Ba't yung sa Singapore doon? Hello po sa 178 viewers. Good evening po sa inyong lahat at good morning po sa ibang bansa. At good afternoon sa ibang bansa. Shoutout po kay Aisa Peniquito from Taguig City. Hello po. Hello po. Tanggalin mo yung araw na yun, oh. Wait lang. Saan na ba ako? Ayan yung araw. Hindi, magano yun talaga yan. Ano siya. Itang, iangat ko na lang. Saan na ba ako? Ayan na. Oh. Good evening po mga ate Aisa. Pa-shoutout po sa kinakapatid ko po na may birthday ngayon. Happy birthday po kay Ma'am Sabrina. Ay, ano ba, Ma'am? Sabrina Lawrence Broses. Yan. Happy birthday! Happy birthday! Keep safe po. Sa mga malapit sa sa The Garden. Kay Giselle, na po, napainumin na po namin siya. May bili na kaming isang pack na Bonamin. Para din mag-sit. Kita-kita po tayo, yung malapit din sa The Garden. Regard po sa inyong lahat, especially to my best student, Dana Lopez. Thank you, Sir Elmer. Kagaling mo dyan, alam mo, kagaling niya Cooper? mag-kiss-kiss. Oo nga. Nagka-kiss-kiss Tawa, pati tawa. yan. Kiss ng paa si Cooper. Yung Walang- kiss-kissan ko, hinihila na kaya. Ang mga ka sa mga amo mo, ha. Wala. Kaya pala na sa amin ka Magandang gabi nakatanawan sa na inyo, DFL. Shoutout naman sa mga Galamay Galamay family family, at Fernandez. Fernandez family. May Galamay family? Tawataw, TV? Bonfal, Bayumbong, Nueva Oh, Vizcaya, at Kala mo ikaw Solano? Galamay? Malapit po kayo sa Dupax. Pwede tayong mag-meet up po dyan sa Dupax. si Tawataw TV. Kapatid nyo lahat yan, Dragon Fruit Ladies. Magkakapatid po kaming 4. Then si Dana is bunso namin sa labas. May bunso sa Singaw. Kapatid sa labas. Kapatid. Shoutout po kay Ma'am Helen Upaw. Sarap mo rin. Okay na nga. Shoutout naman dyan. Tia. Oo, kasarap kaya. Shoutout po kay Kimpi Bansuela. Parang sa pizza. Kay Melvin Ramos. Hello po, ingat po kayo dyan sa By KSA. Amday. Hi Greta, pakitaas mo, hindi ko mabasa. Thank you. Gusto ka na, idol. Okay lang po. Saan ka na kasi? Hindi ko na alam saan yun. Masaya po ba Manila? Masaya po ba sa Manila, Dana? Dana, masaya ba dito sa Manila? Masaya pero makaulaw magkano. Hindi no. Hindi siya happy kasi nakilo siya. Pero, Sabi niya kanina, naglalakad kami dyan. Ito na yung Manila. Pero Kay. pag naggala-gala na kami, Akala gusto niya, niya, labas-labas barangay kami lang. dito sa sa gusto niyo village. mag-sim ka agad. Hindi pa nga nakakaungar mag-SM ka na. Dapat dinala mo kanina sa SM eh. Oh, pwede sumama. Uy, may wait, ay ano ba yun? Tuloy. Ano yun ay? Wala. Ba't may nakalagay? Hello po mga DFL, pasyal po kayo dito sa Pasig. Ay, Pasig, medyo malayo na po dito.
Ang Ate, layo pa ano, naman ate? ng biyahe nyo, mga idol. Walang gagawin ang kasama. Walang gagawin ang Kasama nyo niyan na nahihilo kundi sumuka. Oo nga, nakakatamad sa May dala po kaming tumbler. Hello po kay Ran Macanas from La Union. Hello O Dano, mas nakakahilo daw sa barko, sabi ni Sir Melvin Ramos. Good evening, the Dragon Fruit Lady. Shout out naman kami dito sa Imus, Cavite. Medina family. Ingat po kayo dyan sa Manila. Hello Hello po. po sa Medina family. Ingat po din kayo. Ingat din po kayo. Hello po kay Ma'am Angelita Tahan Langit. Tahan Langit. Din mo po. Lower your phone. Punta ako dyan, Kim. Sa Lord. Panis po kami ngayon eh. Inaantay lang po namin yung service po. Mga 12 pa daw siya darating. Ano, 12 pa? Yeah, Kaya kaya makatulog kayo pa. sleep muna tayo ng konti. Para sakto kinabukasan na doon tayo. What? Dito ko ipapatulugin si Dana mamaya ko. Lagay sa balikbayan ba? Madala mo na dito. Oh, asan na si namumutlang Dana? Magaling na ba? Ganda pa kayo sa Gano'n gabi. makita ko na doon. Dali na. Para makita niya lang. Dali na. Sabi mo, okay na po. Cooper, naubos mo na ang gatas mo. Sabi mo, okay na po ako. Ayun sa may buhok mo, oh my God. Hello po kay Chan Rivero Okay na po ako. Dito ka. Baking from Pampanga. Dili, upo ka dito. Kain ka ng ice cream po para mawala yung ano mo. Busog na nga daw. Upo. Tingin ka doon. Bago. Ano? Oh, maraming nangangamusta sa'yo kung okay ka na daw ba. Okay ka na ba? Ano sabi? Sagot! Sagot! Oh, di ba? Pag sinasabi, pag tinatanong, sumagot. Ano? Sagot. Okay na siya, natatawa na eh. Kasi nung nasa sasakyan pa rin, nakanganga na siya eh. Alam niyo guys, yung kapihan ko na yun, bumili akong kape, ganun kalaki. Kulang pa yung isa. Buti na lang talaga. Saan ka natin ganun? Paglabas namin ng ng airport, hindi ko pa siya tinapon. Ito lang magagamit talaga siya. Kasi may kunti pang natira eh, hindi ko muna siya tinapon. Magagamit mo pala eh, paano pag wala? Di wala. Nagkalat ka dun sa sasakyan, nakakaya. Oh my God. Pero okay lang yun, at least na-experience mo na. Sa susunod, hindi ka na mahilo. Alam mo na yung gagawin mo sa mga susunod na travel natin. Gawin. No. Shout out mo ka. Hi, Dragon Fruit Ladies. Imbag nga rabi, tayo amin kita. Shout out po sa Bugawan Family. from La Union. Bugawan family. Hello po sa mga Bugawan family from La Hello po. Union. Bugawan, di ba yung asawa ni Ferdinand? Hindi. Bugawan. Palaman Ati niya Buweta ito pa shout out tinapay. po sa kapatid na Yan, ipalaman mo daw sa may tinapay. birthday. Yung gamot, para hindi mo Itaas mo nga. Sabrina Lawrence. Hello po, happy birthday po kay Sabrina Lawrence Brose. Happy birthday! Hello, DFL. Genevieve. Ano yung Genevieve? Baba mo nga. Wash out. Ano yan? Wash out O sound. Dana, o baka lalong mahilo si Dana kung sa barko kayo sumakay. Pag-uwi ng Mindoro. Tsura niya. Ganda na 3 hours. Mm. Tapos land, magbanda ulit. Hindi, 6 hours Papunta na Batangas, yun. 3 hours. Magbarko tayo 3 hours. Okay, doon na naman tayo sa 5 hours. Abra to, ano na. 11 hours tayo. Tiglaro. Eh, kung aeroplano, 1 hour lang. Ano? Pera o ba yun? Pera o ba? Deal or no deal? Iba na lang natin. Gusto ng live mo, Madam Greta? Okay naman po. Taas po kamay single sa inyo. O, taas down single. Hello po, Ate Greta. Hello po kay Jerome. Oh, single. Pedroso. Hello po. Ito single nga, hindi pa pwede, bata pa. Would be mga kadragon shoutout naman from Brunei. Hello po kay Michael Duterte. Duterte from Brunei. Ingat po kayo dun sa Brunei. Brunei yun. Malapit po sa Solano yan. 6 mula sa Maynila. Kaya handa na kayo sa bundok. Sigurado nahihilo si Dana pag hindi na kayo yan ng gamot.
Maano magtuloy ba na? Yeah, bago tayo mamaya umalis, one hour before, uminom ka na ng Bonami. Baka inumin mo natin tayo. Tignan natin kung mahilo Hello po ka. sa 190 viewers. Ingat po kayong lahat. Hello po, good evening. Dragon Fruit Lady, shoutout po dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Gaganda, gaganda. Dami na kami nakasubscribe. Thank you Thank po you kay po. Sir Edgardo. Thank you so much, Sir Cabido. Edgardo. Thank you po. And friends. And friends. Shout out. Shout kay Jimwell Ay, mabot na natin ni Dr. Grappler. Jimwell di Grappler. Hello po, ingat po kayo dyan Ito na sa yung ice Ilocos. Isang ka na ba? Basta ba yun? Basta ba? Six Ano ba hours to? or more biyahe. 6 hours talaga dana. So, morning talaga. 6 hours, so mga alas 6 pa tayo, mga alas 6. Kung pagdating doon, Umaga na tayo. 6 hours? Di parang abra to ano din niya? parang abra to. Gusto ko kaya ayoko isama to sa mga travel eh. Hindi sila sanay. Kainis! Kasi sobrang haba na yun. Yeah, ang haba na daw yun. Paano pag sa mga 8 hours sa mga biyahe, magbikol-bikol tayo, mga sarasugon, hindi? Hindi pwede ano? Shout out po sa Pedroso family from Pasig. Hello po. Kasi sana ko yung bubong yung nabubuksan yung may ano na O mamaya ka na uminom daw, no? 1 hour before bago ka daw uminom ng Bonami. Kahit ako iinom ako. Iba yung hurt na. Inom tayo lahat para masaya. Namimiss mo na si mama mo? Tumawag daw kanina. Shout out po, Team DFL from Bukor. From Helen. Shout Dali out na po siya. Ma'am Cheryl Policarpio. From Shout out po Pulo. kay Ma'am Cheryl Policarpio from Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan. Kay Helen. Tapos na yun. Tingin na tuwa siya sa Ngayon mo pala napanood, te? Shout out to Rain. And Dre Hugara. Hi guys, sana makita ko kayo in person, mga idol. Total nandito na kayo sa Manila. Sana pumunta kayo Mega Mall para makita ko si Aiza in person. Ako si Ate Hilda Gavino sa Facebook. Yan. Hello po! Hello po Ma'am Hilda. Ma'am Sana Hilda. makita po namin kayo. Greetings Mega from Mall. Vienna. Hello po, Sir Elmar. Kapon napadaan kami sa Mega Mall. Oh, Daan binaba po lang. namin si Ate Joanne. Daan lang. Kasi doon yung sakayan niya. Mata po, ulitin niyo. Ano, Victor Pogs TV. Hello po sa Victor Pogs TV. Hello po. Hello sa mga beautiful sister. Hello Buhay po, in good evening po sa ating Australia. 200 viewers. Pinutin mo ito. Hindi ba? Wala. Prank yan. Si Frank. Baka nasa baba pa, maganda ka lang yun. Hello po, shoutout po sa Bansal family dito sa lugar ng Tagumpay. Uno, distrito ng Central. Stacy. Bansal family, hello po. Mga kapatid dyan sa Tagumpay. Yes, sa Tagumpay. May kakilala po kami dyan. Si Si Vicky Valdez. Saka si Dalisay. Tsaka sila Karomi. Dalisay, Dasal. Dalisay Dasalya. Dali Dasalya. Nila Karomi. Garcia. Garcia. Ilang beses na rin kami nagsamba dyan. Shoutout po kay Gabriel Mangabat. Sabi ni Aisa, From Laguna. Pangasinan. Ay, from Laguna. Pinikito. Sabi ni Aisa, Pinikito, San Pedro, dito sa Manila nag-stay. Dito po kami sa North Olympus. Pwede.
Shoutout po kay Boya Carrero. Shout out po kay Boyet Carrero and Pamela Carrero from Binangonan, Rizal. Hindi po sa Carrero family. Carrero ba? Serero? Serero? Sirero. O, Dana, shout out naman dyan. Sabi ni Robbie Flores. Nakahiga na po. Ay, excuse me. Thanks, Miss Greta. Salamat. Welcome! Oh, Kuya Gilbert, Sa binala North namin. Olympus ba kayo nag-stay? Sabi, Yep. Opo. Yes po, kay Pero Sir paalis Gileo. po kami. Hi, Brex, ang ganda mo. Dala kayo bukas ng talbos ng bayabas. Harkang Ghost. Kaya nga. Hi, Gretz, ang ganda mo. Para kang ghost. Yung gusto ko eh. Gusto. Kaya ko bro. Ay, yay. Kay Jimwell. Thank you so Shout out. much mga ate. Kay Sir Ralph. Jimwell The Grappler. D. Grappner. Oo, sabi ko sa'yo, Pingis. 100 kay Sir Melvin Ramos. Thank you po, Sir Melvin. Thank you po, Sir Melvin. Say hi to the vlog, Cooper. What's Shout up? out po sa asawa ni Ma'am Mary Ann Yambao na si Sir Elmer Yambao from Melbourne, Australia. Tagalopal po kami ng Windham. Windham, Australia. Hello po mga kapatid. Ingat po dyan palagi sa Australia. Shout out kay Sir Jimmy Lugwid. Miss you, Tit. Open your mouth. Opo, iinom po si Dana bago umalis po mamaya. May tita po ako sa Dupax Ah. Open your mouth. Kaitan family. Miss you, Tit. Miss you, Tit. Tututbrush kita bukas, ha? Shout out Tututbrushin po natin ikaw bukas, ha? kay Ma'am Cheryl Policarpio from Wow, Polong so Buhangin, sweet. Santa Maria, Bulacan. Mukhang may garapats ka, ha? Saan kayo dito sa Manila mga idol? Kay Fairview, North Olympus po. Nagigil na ako sa'yo. Again, Papalabs ko nito. Shout out po sa papalabs ni Ma'am Cynthia na si Lugdat. Sir Enrico Lugdat from Lupalang, Bagumbayan, Metro Manila Town. So, magpugas muna ako ng plato, guys. Maghugas Oh, muna hi ako. Ate Greta. Si Anchit Dinglasan. Magugas pa po si ate. Siya po naka-schedule ngayon. Tignan niyo yung pabugas niya guys, ang platong tama. Tingnan niyo kung pwede na mag-asawa. Mag-inom lang rin ako ng tubig. Tingnan niyo kung paano siya uminom. Hindi niyo gustong pizza. Itong tinutuloyan po namin ay sa bahay ng ate namin sa Panganay. Ay, sa Panganay. Kaya tayo rin yung nasa Singapore po. Nag-message na si ate. Later na. Shoutout po kay Jimmy Nicolas. Ang Junaville from Canada. Hello po. May napulis pa guys. Nakarinig niyo ba yun? Diba? Saan yung vitamins tayo? May napadaan guys. Narinig niyo po yan? Itsura niya ako. parang yung ano guys, yung may basketball, tapos nag-ano, bawal, parang gano'n, yung tunog niya. Gano'n siya. Ay, this! Saan tayo yung vitamins? Nasanay na siya ng gano'n guys. Kahit maglakad na siya, ganun pa yung maglakad. Wala na pa siyang pakialam sa amin pag nandito yung tatawanan nila. Hindi ako ikaw daw. Utot ko lang ulit na yun. Wala, saan na yung ano, saan ako Hindi ko na alam saan na yun.
sila naman sa naghinto. Wala na tuloy. Shout out po pala kay kapatid na Ophelia Lilagan. Ingat po dyan. Hindi ko na sana Thank yung... you po Sir Renan Senador. Tapos na po kami kumain. Wala, hindi nila narinig. So, Narinig nyo yun, diba guys? Mamaya, Opo, magaling na yun si Gigi. mamaya lang. Babang sunod na yun eh. Hello, Peng. Kain tayo. Kaya si Gigi pinipilit namin sumunod para makahabol. Alam mo yung tipong lahat tayo nakapunta na, una, dalawa kami ni Ate Joanne. Wala talaga. Mamaya nagsunod pa kayong dalawa. Naputi namin yan. Maputi kasi yung ano mo, background, kaya ka maputi. Hi, Ping. Miss kita. Oy, Bukidnon Thank you vibes. Sir Bukidnon. Miss din kita. Ay, naku, kaya hindi ka naman nag-PPM sa kanya. Nasaan si Joanne? Dito po ba doon? Dahil kasi dito. Kaya Ate Joanne pagod. Mukhang nakabaksin. Nagkabuster lang. Shout out pa mga kapatid watching from Larnaca, GWS Cyprus. Enjoy po your days in Manila. Hello po mga Ophelia. Plastic. Para ma-rate mo. Hello DFL from Singapore. Kay Ma'am Rose de la Cruz. De la Cruz. Kay Tess de la Paz from Patmos Island, Greece. Hello po. Yan. Shout out po kay Elmerando Villasoto from Pandacan, Manila. Kay Mr. Cookie from Laguna. Tapos ito. Arnolfo. Hello, shout out po kay Arnolfo Tandok from Molino. Ako na nga. Namagaway na sila. Hello po kay Mr. Cookie from Laguna. Kaya naman niya. Mga Ilocano. Loli ba ganyan? Pareho po kayo mga Ilocano. Kaya mga ganyan. Shoutout po kay Sir Renz Castro from Jeddah, KSA. Booster shot si Ma'am Joanne. Shoutout po sa Pimentel family from lokal ng Cardona, Hirona, Tarlac. Especially po kay Zenny and Elor de Pimentel. Number 1 fan po kayo Thank you so ng much po mga parents. kapatid. Salamat po! Kay Elor de Pimentel at kay Zenny. Shoutout po kay Tyron at kay Kiara Nicole from Papa. KSA. Yan, pinapa-shoutout ng kanyang father. Hi po kay April at kay Aisa, pambukid ng vibes. Good evening din po. Kailan kayo punta ng Vienna? Sabi Sir Elmo. Ano po mamaya? Negative tayo dyan, sir. Negative. Sagot niyo daw yung Paris mo. Shoutout sa inyo dyan. Hello po Sir Albert Apolinario. Kay Crescencio Aboles from Taiwan. Aboles, Abalo, Abalos, Avalos. Aboles. Crescencio Avalos. Hello po kay Sir Ram Diego. Take Bonamin. At bring plastic bag. Ready ni Dana. Ay, opo. Naglugaw ka pala. Pinatapon niya po sa akin kahapon. Ako pa nagtapon. Kita ko talaga, champurado. Hindi lang lugaw. Champurado guys, ang itsura. Kasi kailangan na itapon, puno na yung baso eh. Napigsa tay busina, Ma'am Grita. Nangigda. Uy, hindi ako doon. Shoutout po kay Ma'am Althea Padrosa from Pasig. Hello po kay Sir Mark Santos. Shoutout po kay Sniper Pest Control. Sa Rurak family from Pasig. Hello po. Hindi naman sila lang kasama sa
Thank you po, Ma'am Hilda. Si Ma'am Hilda Tabod, sabi niya, Teo. Ganun din ako, guys. Kunting kilos lang may tunog. Yung hangin na lumalabas. Hindi kasi, pero wala namang amoy po yun. Shout out Pag po. yung paint Shout meron. out po kay Tatang Rolando Bagi. Na taga Pag kami lang talaga. Bawag, La Union. Hello po, Tatang Rolando. Okay lang kahit ano, doon talaga. Pag kami lang. Hello rin po kay Reynan Isabelio from Riyadh. Nagpa-booster si Ma'am Joanne. Rebel Robles. Pagka-shoutout Shout out naman. po kay Rebel Robles ng Malolos, Bulacan. Ano, buko pay daw, oh. Daan daw sa Dupax. Oh, masarap ang buko pie doon. Shout out po sa Apolinario family. Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year daw, Ate Tel. Ate Happy Tel. New Year! Lekit! Advance yung paputok niya, guys. Pa-shoutout naman from Quezon City. St. Telices. Shout out po kay Sir Arnold Sintelisis from Quezon City. Hi po, kamusta na mga paa nyo, DFL girls? Napanood ko yung sa isla. Grabe taas ang nilakad nyo. Medyo survive na rin po. Diyan nilaglag si DJ sa sobrang pagod. Matinding booster ni Ma'am Joanne. Super lamig ngayon sa Biskaya. Naku, hindi ko dala yung ano ko, pang lamig. Kaya na pa naman ni Dara sa lamig. Hi Joanne, kamusta ka? Nag-aurot. Nag-aurot po siya. Ganap ng kuto. Kahit na guys, nagaganon. Urot nga urot guys. Pasyal naman kayo dito sa Brunei. Brunei. Kay Sir Linderbert Selva. Yung lugaw ni Dana, naitapon na ba? Kailan kayo pasyal dito sa Singapore, si sister nyo? Sana nga makapasyal po kami dyan, ewan ko. Kaya lang si ate naman yata uuwi. Wala pa silang mga ano eh, mga passport. Kami pa lang natin dyan. Shout out po kay Bessie and Kenzie Arceo from Nueva Ecija. Peng, sobrang ganda mo ngayon. Kaka-in love, ganda mo, Peng. Sa ano lang Maputi- po yan? maputi po siya. November. Alam nyo guys, gusto ko nang hila-hilahin to sa parlor. Eh, pangkupitan ko yung buhok niya. Gusto ko parang bruha. Kaninong bahay yung tinutuloy niya? Sa ate po namin na nasa Singapore. Greta, Ugas Plato. Siya po naka-ano ngayon, tuka. Ano daw? Hello sa inyo, DFL Ladies Safe Travel. Sa inyo lagi at kay Camera Girl April. Sana mabasa na ito. Hello po kay Sir Wilbert Santos. Santos. Thank you so much. Kay Chantel Rebolido. Ay, sa pa-shoutout naman po mga ladies. Ang maganda niya ng bilag. Shoutout po kay Ma'am Florence Orongan. Hello po. Hello po, Ma'am Florence. Hello po. Hinahawakan ko kasi yung aking cellphone. Musta po flight nyo? Pa-shoutout po. Hello po kay Sir Nestor na nawala na. Hello po kay Sir Nestor. Sanay. Nawala na. Hello po sa ating 207 viewers. Good evening po. Hello, Sir Kiyoki. Hello po. 2 a.m. Hello, Madaling Kuya. araw na dyan. 2 a.m. Maturog ka, sir. Sleep na. Masama magpuya. Kailan po ang Korea? Korea, malapit na. Sa panaginip. Shout out po kay Shiro of La Union. Saan ba ito? Ano yung shout out sa aking Lolo Lolo Babs. Babs.
na nag Shout out po kay Lolo Babs. Hello From po. Bawang La Union. Thank you so much po, Lolo Babs. Bawang? Bawang ba? Bauwang. Kinagalan ko rin. Bawang? Bawang? Bawang La Union. Bawang La Union. Bawang. Bawag La Union. Bawang. Bawang. Ano ba? Kasi sabi ko kanina bawang, ayaw nyo. Bawang. Sibuyas na lang. Bawang La Union. Sa bawang. Okay. Sleep ka na, sir. Maturog ka, nasa papay Hello nubiga. po, shoutout po sa Padero family. Shoutout po sa Padero family from lokal ng Batangas City. Hello po mga kapatid. Tawa Ma'am Greta is the best. Oh. O shoutout po sa Sniper Fest Control Philan Best Batasan Nilis Quezon City. Mga nag-pest control. Pa-pest control na po dito. Maraming ipis. Nasaan na si Joanne, si Idol Joanne? Hindi na nag-reply sa PM ko. Hello po Sir Sir Anthony Fenus. Sinabi na si Alex. Na-experience niya ang manig. Naku, Busy yung si Alex po. siya po ay may bantay. Tinext po namin yung si Alex na pumunta sa bahay at kausapin po namin pero wala pong sumipot na Alex. Hindi, si Alex kasi, sa mga nagtatanong din, para din alam niyo din, ano, may issue kasi yung pinasok niya din. Yung baga, hindi na namin kailangan mong sabihin. Sabi namin, ayusin niyo muna yun bago para hindi magka-problema. Si Kuya unang part pa din po ng team pero yun nga, pag sa mabibigat na ano na lang. Hindi Sinabi na, namin siya makakasama. Kasi ayaw niya rin sumama lang. Siya lang mag-isang lalaki. Tsaka araw-araw din po kasi sila sa bukid. May bukid po kasi sila. dahil matulog ka na muna, mamaya sa biyahe ko. Pagpasira na naman. Yes sir, nandito na po kami sa Manila. Sir Kiyoki. Pero kung gustong pumunta po dito, pwede po kayo pumunta. Makalat dito sa bahay guys. Oh, yan o. Si Dana. Ano niyo, oh. Ayan, sa ating Madonna. Hello po. Hi! Ay, dami pagkain naman ni Cooper, oh. Imported. Ayan guys, good night na po. Magbe-ready na po kami sa aming lakad. Good night na kayo guys. Good night guys. Thank you so much sa time. See you sa mga taga Nueva Vizcaya. Bye! Bye. See you po. Ingat po kayo. See you din. Bye-bye.